Yes! Welcome sa another vlog mga kapotpot. Night ride tayo ngayon, testing natin kung gaano kalinaw itong Ace Pro 2 sa gabi. Dahil yan ang bentahe niya kaya tayo nag-shift dito. At ngayon, ano ba? Ano sa tingin natin? Malinaw kaya i-short ride lang natin itong ating Ace Pro 2 para ma-testing natin kung gaano nga ba siya kalinaw sa dilim compared sa GoPro Hero 12 na gamit natin. Tingnan natin kung may uga-uga ba ito sa dilim, tsaka kung nakaka-capture niya ng maayos. So ikot lang tayo mabilis. Siyempre gamit natin yung ating bagong Trifox din na road bike. Yun lang, una ko napansin sa kanya yung hindi ganun ka-responsive yung record button niya. Pag pindot ko na record, siguro kailangan ko i-press ng matagal, mga 2-3 seconds bago siya mag-start na record. Hindi ka pwede rito yung biglang may makita ka tapos ka-capture mo agad. Dapat marunong ka mag-preempt ng mga pangyayari. Tapos pag ini-stop ko yung recording, ganun din, tagal din mag-respond. Sana yun lang, hindi okay dito, para sana bumawi ka sa quality. Tsaka isa ring gusto ko matest dito yung audio. Kasi sabi sa video maganda rin audio quality nito. Yung MacArthur Highway na tayo. Relax lang ang takbuhan natin. Dahil ang goal lang naman natin ngayon ay matest itong Ace Pro 2 natin na bagong camera. Na hopefully sana nga maliwanag sa gabi. Dahil marami tayong eksena sa gabi. Tsaka yung audio rin, sana magkaparehas yung nakaharap tsaka yung nakatalikod. Sa GoPro kasi yan ang magkaiba eh. Iba yung audio pag gantong nakaharap sa yung camera, iba rin yung audio pag ganyan nakatalikod sa yung camera. Yung default settings pa lang ng video ang gamit ko rito. Meron itong Ace Pro 2, meron tong pure video na base sa napanood ko sa YouTube. Yung gawin talagang pang malakasan pagdating sa low light o pagdating sa gabi. Mamaya subukan natin yon. Tapos dala ko rin yung Hero 12. Mamaya pagsasabayin natin ng bukas. Tingnan natin yung comparison ng dalawa. Ito, sabay tumatakbo yung GoPro saka yung Ace Pro 2. Malalaman natin yung comparison na medyo maliwanag pa rito. So hindi pa natin makikita, o depende kung yung itsura, kung magkakatalon pa sila sa maliwanag pa. Pero mas maganda matest din mamaya sa madilim. Pati yung audio quality, pagkukumparahin natin kung ano ba mas maganda, GoPro o Ace Pro 2. Side by side itong dalawang camera na to, nakapwesto ngayon sa handlebar ko. Tignan natin kung sino mananalo. Hindi ko alam yung responsiveness niya, kung dahil ba gamit ko yung Explorer Grip Pro kaya matagal mag-respond o ganun talaga siya. Pero subukan pala natin na walang Explorer Grip Pro. Tapos mamaya may susubukan din akong feature na ito, yung i-enable mo yung GPS. By default yung camera walang GPS functionality, pero isi-sync mo dun sa app, Insta360 app sa mobile phone para enable yung GPS. Tapos yun sa post-production, yun ang gagamitin niya, GPS data. Tignan nga natin gaano ang register ng mga ilaw dito sa Ace Pro 2, malinaw ba? Hindi ko masyadong masabi pa kahit nakikita ko sa screen yung video. Siyempre iba pa rin pag tinigan natin mamaya sa laptop pag i-edit na. Ang daming features na itong Ace Pro 2. Tignan nyo sa YouTube, nakakabilib din nakaka-happy din. Ito yung pinili natin. Ang isang gusto ko rin dito yung free frame na capturing. Pwede ka mag-capture ng either landscape or portrait sabay. Tapos pipiliin mo na lang kung anong gusto mo. At ito rin pala isang gusto kong i-testing. Yung kapag naka-chesty siya. Kasi may mga nagko-comment sa atin na sana ibalik ko yung chesty. Gusto nila makita yung POV na nakahawak sa handlebar parang ganito. So ito, testing natin kung okay ba. Pati yung angulo nito kasi syempre
pagka nasa chest knee, tapos nakahawak ka sa handlebar, medyo nakayuko ka. So yung camera medyo nakayuko rin. Kaya dati yung sa GoPro, lagi akong straight body. Ganyan, no? Para mas umangat yung view. Tapos ang isang ano rin dito, syempre yung audio, medyo malayo yung bibig mo sa camera eh. So hopefully sana ito maging okay din sa Ace Pro 2. Tsaka mas maganda yung mount ng ano, Ace Pro 2 kaysa sa GoPro. Kasi ito magnetic mount, pag ganyan nakakabit sa chest. Pag gusto ko siyang ilipat dito sa handlebar, bumili na rin ako sa magnetic mount para dito. Madali na siya i-dismount, hindi ko kailangan yan screw. I-detach ko lang doon sa magnetic mount, tapos kabit ko lang siya dito sa handlebar. Kaya ito, naka-normal na position ako sa handlebar. So medyo nakayuko ako nito. Hindi ko alam kung paano ang view, mamaya ako pa makikita. Para sure ball, medyo mag-straight body ako. Kita nyo, hawak ko sa handlebar. Medyo unat yung kamay doon para maka-straight body. Kaya din ako nag-shift sa ano eh, dito sa handlebar clamp. Kasi ito anytime, kahit anong position mo, diretso lang siya. Kaya ito na tayo, pa-Philippine Arena. Enable natin yung pure video. Yan, naka-pure video na siya. Sana hindi tayo ma-disappoint. Lalo pa dito, madilim. Teka, buksan natin yung GoPro. Side by side natin. Ayan, okay. So, pagkumparahin natin ngayon, dito sa screen pa lang, kita ko na ang liwanag nung nasa Ace Pro 2. Tapos, ang dilim na sa GoPro. Teka, bukas tayo ilaw. Tayo pala ilaw ko Yan. Ito Ace Pro 2 naman. Pasok tayo dito sa Food Plaza para matest din natin sa maraming ilaw. Dapat pala dinapin ko pa yung mama. Yes, madam. Fried chicken, 199 lang. Only rice na. Yes, ma'am. 199 lang. Ano ako magbabakasyon ka? What? Babakasyon? Yun, nasilip natin yung loob ng food park. Punta naman tayo sa kabilang side, sa Philippine Arena mismo. Naka pure video pa rin yung setting natin dito sa camera. Testing nga natin, nasa handlebar lang yung camera. Maganda kaya sagap ng audio nito. Tapos pagdating pala dito sa may NLEX, testing din natin yung ano nito, yung pang picture. Kasi isa rin sa maganda rito sa Ace Pro 2 na may Explorer grip. Pagka nakakabit yung Explorer grip, para kang merong ano
Pero kang camera talaga na point and shoot na pang photography. Medyo nagagamay ko na siya. Hindi na, kahit meron delay yung start ng recording niya, medyo nasanay na rin agad tayo. Hindi lang talaga siya kagaya ng GoPro na one click record agad. Pero hanapin ko pa yung settings, dapat may tunog to eh. Pag nagsisimula na mag-record, kasi ngayon wala pa tunog eh. Uy, tapaking oh. Tapaking, baka naman. Shout out Sir Mike. Panhan. Mga kainan dito pagka nagpapasyal kayo sa Philippine Arena. Dito yan sa may Philippine Stadium. Dilim ba? Kita-kita pa rin. Okay na, dyan na natatapos ang ano natin. Ayos na, uwi na tayo. O isang ikot pa kaya? Ayun, ito pa pala, subukan ko tong preset na to. Vlog preset naman, nakita ko lang habang kinakalikot ko. Kanina pumapadjak, naka biking preset. Ngayon ito naka vlog preset. Pero 40k 30 frames per second. Kanina yung simula ng video natin, naka default lang siya na video. Ano siya, 40
4K na 60 frames per second. So ano kaya kaibahan dito sa 30 frames per second? Balita ko pag low light, mas okay yung mas mababang frame rate. Pero mamaya natin malalaman. Tsaka minsan depende rin sa taste eh. Marami pa tayong kakalikutin sa camera na to. Pero pinaka-importante ay sana maganda yung low light niya. Yun lang naman yung ultimate reason kung bakit tayo nag-upgrade from Hero 12 to Ace Pro 2. Yo, madilim. Ultimate test. Minsan masarap din yung chill-chill lang na ride eh. Pa dito lang. Hindi masyadong malayo. Kasi relax lang, parang ganito. Tapos pag napagod ka, uwi ka na, malapit lang. Naka pure video ba to? Hindi. Hindi, naka vlog pala to. Pure video natin, teka lang. Yan, pure video naman. Kita natin ang difference. Pero sa totoo lang, pinaka-happy ako rito sa Ace Pro 2 na to, yung Explorer grip niya. Dahil sobrang handy niya gamitin pang picture-picture. Although hindi tayo photographer, pero nag-feeling photographer na rin. Kasi sa GoPro, ang hirap, ang pangit kumuha ng picture sa GoPro eh. Yung unang-una, yung kung paano mo siya hawakan, malikot. Tapos yung shot nga mismo sa GoPro, alam mong action camera yung ginamit sa pang-picture. Kaya nung nakita ko sa YouTube, yung talagang pinaka sa akin eh. Doon ako na-sold, kumbaga. Uy, hindi dilim ah. Tawag tayo dito. Ikot tayo dito, tayo dumaan sa may simbahan. Tapos may sementeryo dito eh. To, sementeryo to. Katakot siguro dito pag ating gabi tapos wala kang kasabay. Kabilaan, sementeryo eh. Yun, ito pa pala isang gusto kong subukan. Yung cinematic niya. Ano nga to? 254x3 ba to? Yung cinematic na angle niya. Nakita ko dun sa nagsasample ng Ace Pro 2. Ganito yung ginamit ng ganda eh. Ewan ko lang sa akin kung maganda tingnan. Pero supposedly pang magagandang view to eh. First na po umiikot dito sa Santa Maria ng gantong oras. Sarap pala umiikot dito, konti na sasakyan. Ganda pa naman ang kalsada rito, makinis aspalto. Pag na-tsempohan mo konti ng kasabay mo or wala kang kasabay,
Pero dito sarap magbike. Sarap magbike. Sarap magbike. Yan, nakaikot na tayo. Ciudad de Victoria na ulit. Uwi na tayo na to. Dito na tayo dadaan sa likod sa Santa Maria, mahabang parang. Uy, kita-kita pala tayo. Merong yaya ride sa Sarap Magbike sa Pampanga. Sa Mount Samat ang destinasyon. Yan. Doon na lang ang meet up sa Sarap Magbike sa Pampanga. Kita-kits tayo doon mga kapot-pot. Isang epic ride na naman yan. Epic ride part 3. Yan, oh, sabay ulit natin. GoPro versus Ace Pro 2. Yan, dyan na natapos ang ating night ride test dito sa Insta360 Ace Pro 2. Mamaya ko pa malalaman kung ano resulta, pero malakas naman ang kutob ko, maganda kalalabasan netong video natin sa gabi. So salamat sa pagsama niyo mga kapotpot. Huwag kakalimutan mo na nakasabihan, kasabi naman sila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay suswertehin, hindi mag-sip ng ads, mas lalong suswertihin. Madilim. Hanggang sa muli. Salamat. Ahon pa naman to.